Next problem. So, the block shown in the figure is acted on by its weight. So, 400 pound. A horizontal force F is equal to 600 pound. And the pressure P exerted by the inclined plane. The resultant R of this force is parallel to the inclined. How so determine P and R. Does the block move up or down the incline? So, meron tayong force F yung force F yung force F is a horizontal force F so yan horizontal sa so block then yung R is the resultant parallel to the incline so yan yung incline parallel yung weight is palagi yan pointing downwards so meron din tayong horizontal P uh, exerted by the inclined plane yan resultant P. So, ngayon, kung 30 ito, ito is 30 din. So, ito 30 din. So, pinano ko na yan. So, sinolve ko na ito dati. So, 30 yan. Then, ito, since parallel, kung mag-draw tayo ng parallel line, so 30 din yan. So, summation of x, is equal to resultant of x is equal to so r kasi yung resultant natin is along x axis lang so kaya yung r mo is equal to rx then summation of x so itong r na to is assumption lang to so assumption lang so pwede ka mag assume going up pwede ka rin mag assume going down So, summation of x is so, kung kung ano to, kung 30 ito, so, alternating angles, so, 30 din to. Alternating angles ng uh, parallelogram, so, 30 din yan. So, ganyan yung orientation. Ganyan yung orientation. Ito yung Uh, adjacent and the uh, hypotenuse yung 600 so uh, this is cosine so so katawa lang so 600 cos 30 then yung yung 400 so yung weight so ito yung 400 so going downward. so f is ganyan yung orientation ito yung uh, opposite side hypotenuse so negative uh, 400 sin 30 kasi yung force is from from tails papunta siya pupunta siya dyan, then gagano'n yung x yung y naman gagano'n naman siya yung y so since pababa yung x component so negative 400 sin 30 So, ito yung P. So, alin ba yung gagawit, gamitin natin? So, ito, complicated pag ginamit natin tong 45. So, dito tayo. So, kaya naging siyang, uh, yung, y comp yung X component is papunta dito. Yung Y pa ganun. So, mag start siya sa, sa, tails ng resultant. Then, mag-meet sila sa tip to tip ng x component. So, negative p cos 75 is equal to r. Yan yung equation 1. Sa equation 2, summation of y is equal to 0. ry is equal to 0 kasi yung resultant is going to x lang. So, ano lang sya? Uh, yung resultant is along x-axis kaya yung y is 0 so summation of y so y is kung ito yung theta yung y is opposite side hypotenuse this is sine so p sine 75 so yung p, yung p, p uh, y component ng p is going upward so positive minus so yung weight is 400 cos 30 kasi pababasan so this is the adjacent and hypotenuse this is uh, cosine so negative 400 cos 30 so yung 600 so f na so 600 uh, sin 30 kasi yung yung force FY component pag ganun nag iimsimula sa tails ng resultant then mag -me meet yung X component so kaya nag negative 600 sin 30 is equal to 0 yan yung equation 2 so equate lang natin sa P so basic na lang so basic na to so P is equal to 400 cos 30 plus 600 sin 30 over the sin 75. So, P is equal to 669.2 pounds. So, meron na tayong P. So, kung mapasin nyo sa equations natin, meron tayong unknown na P. Unknown yung P, then unknown yung R. So, meaning, two unknowns. So, kailangan natin ng two equation. Kaya, nag, nagsambisyon of y pa tayo. So, ber, since meron na tayong p, makukuha na natin yung r. So, saan ba yung may r? So, equation 2, wala. So, equation 1. So, from equation 1, so, makukuha na natin yung r. So, substitute, substitute nyo lang yung value ng p. Ayan. Sa equation na yan, ito lang yung may p. So, 600 cos 30 minus 400 sin 30 minus 669.2 cos So, R is equal to 146.41. So, positive means tama yung assumption natin. So, ito is in inassume ko lang to na going upward. So, pag ang result mo is nag-positive, meaning tama yung assumption mo. So, panag negative yung resultant, meaning mali yung assumption mo. So, dapat yung resultant pababa. Pero din, since dito sa problem, nag-positive, means tama yung assumption ko na pataas. So, the box is going up. So, ganyan mag-assume ng resultant or force. So, pag panag-assume ka sa, ng force, so, kung in mong pata, ganyan, tapos nag ka, nag naging positive yung result ng force, meaning meaning tama yung assumption. So pag negative yung result ng force, meaning mali yung assumption mo. Bale, reverse. So dapat nakapababa. Pero since nag-positive, meaning going up, tama yung assumption.